Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama, sa bawat paghinga namin ay nadarama namin ang iyong habag. Sa bawat pintig ng aming puso, alam naming hindi mo kami iniiwan. Sa mundong puno ng kaguluhan, kawalan ng katiyakan, at mga biglaang pangyayari, kami po ay lumalapit sa iyo bilang iyong mga anak na umaasa, nagtitiwala at nagpapasakop. Panginoon, sa bawat araw na kami gumigising, kami po ay humaharap sa mundo na hindi namin alam kung ano ang maaaring mangyari. Nariyan ang takot, ang pangamba, ang balita ng sakuna, karamdaman, kaguluhan at panganib. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kami po ay humahawak sa iyong pangako na ikaw ay Diyos na hindi natutulog, laging nagbabantay at laging handang sumaklolo. Sa mga tumatawag sa iyo, Panginoon, itinatagubilin po namin sa iyo ang aming buhay. Panginoon, mula sa aming mga paa hanggang sa ulo, balutin mo kami ng iyong banal na proteksyon. Ipagkaloob mo po sa amin ang katalinuhan upang maiwasan ang anumang panganib, ang malinaw na pag-iisip upang makagawa ng tamang desisyon sa gitna ng kagipitan, at ang tapang na harapin ang bawat araw ng may pananalig at tiwala. O Diyos, naway maging tunay na sandatan namin ang iyong salita, na kapag kami ay natatakot, maaalala naming sinabi mo, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Kapag kami ay naliligaw ng landas, maalala naming ikaw ang aming ilaw. Kapag kami ay nadudurog sa mga pagsubok, maalala naming ikaw ang aming tagapag-ayos, tagapagtanggol at dakilang manggagamot. Ipinagdarasal namin, Panginoon, ang proteksyon hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, kaibigan at buong sambahayan. Ilayo mo po kami sa aksidente, sa kaguluhan, sa anumang banta ng kasamaan, at sa mga taong may masamang balak. Iligtas mo po kami sa espiritual na panganib, sa tukso, sa galit, sa inggit, sa pagiging mapagmataas, at sa pagkasira ng aming relasyon sa iyo. Gabayan mo po ang aming mga lider at tagapamuno upang ang kanilang mga pasya ay maging instrumento ng kapayapaan at kaayusan. Ipadama mo po sa bawat tahanan ang kaligtasan na nagmumula lamang sa iyo, ang kapayapaang hindi kayang tapatan ng anumang bagay sa mundo. Turuan mo kaming magtiwala na sa lahat ng pagkakataon, hindi lamang sa panahon ng kasaganaan at katiwasayan, kundi lalo na sa panahon ng kagipitan. Sa mga gabing hindi namin alam kung anong mangyayari kinabukasan, turuan mo kaming manahimik at makinig sa iyong tinig. Sa mga araw ng pagkabahala, ipadama mo na sapat na ang iyong presensya upang kami ay mapanatiling buo at matatag. Panginoon, sa bawat hakbang namin sa buhay, nais po naming maramdaman na ikaw ay laging nariyan. Hindi lang bilang tagamasid, kundi bilang aktibong gumagabay, nag-aalay at nagbibigay lakas. Ipagkaloob mo po sa amin ang puso na laging lumapit sa iyo bago sa kahit ano pa.
ipaalala mo sa amin na ang tunay na proteksyon ay hindi lamang mula sa material na bagay, kundi mula sa iyo na may hawak ng lahat. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit kami ay may kahinaan, ang iyong lakas ang siyang aming panangga. Salamat dahil kahit kami ay may limitasyon, ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Salamat dahil kahit hindi namin alam ang mangyayari bukas, hawak mo ito sa iyong mga kamay. Sa iyo po namin iniaalay ang aming pagtitiwala, ang aming pamilya, ang aming kinabukasan. Sa iyong pangalan o aming tagapagligtas, kami ay payapa. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kaming lumalapit sa iyo sa katahimikan na sandaling ito. Tangay ang buong puso, umaasa sa iyong walang hanggang paglingap. Lord, sa bawat umagang kami ay bumabangon, sa bawat araw na kami lumalakad sa gitna ng mundo, dalangin po namin ng iyong patuloy na paggabay at proteksyon. Sapagkat alam po namin na sa dami ng bagay na hindi namin kontrolado, ikaw lamang ang aming matibay na sandigan. Panginoon, sa bawat takbang namin sa labas ng aming tahanan, balutin mo po kami ng iyong banal na presensya. Ilayo mo po kami sa mga sakuna sa daan, sa karamdaman, sa masasamang loob, at sa anumang panganib na hindi namin inaasahan. Iligtas mo po kami mula sa tukso na maaaring sumira sa aming relasyon sa iyo at sa mga kasalanang maaaring makapinsala sa aming buhay at sa buhay ng aming kapwa. Sa bawat pagsakay namin sa sakyan, sa bawat pagtawid namin sa kalsada, sa bawat pagharap namin sa bagong araw sa paaralan, sa trabaho o sa kahit anong lugar, naway maramdaman namin ang inyong presensya, ang tahimik ngunit makapangyarihang tinig na nagsasabi, ako'y kasama mo, bigyan mo ako ng panatag na kalooban. Sapagkat kapag ikaw ang aming kasama, wala kaming dapat ikatakot. O Diyos na aming kandungan, huwag mo pong hayaang ang aming mga takot ay manaig. Sa halip, palitan mo ito ng tapang at pananampalataya. Kung kami man po ay makaranas ng unos, ipaalala mo sa amin na ikaw ay Diyos na nagpapatahimik ng bagyo. Kung kami po ay maligaw ng landas, ikaw ang aming liwanag. Kung kami po ay mapagod, ikaw ang aming lakas. At kung kami po ay mawala ng pag-asa, ikaw ang aming pag-asa na hindi kailanman maglalaho. Aming Ama, isinasama rin po namin sa panalangin ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Naway balutin mo rin sila ng iyong proteksyon saan man sila naroroon. Ilayo mo sila sa kapahamakan at sa mga oras ng pangangailangan at ipadama mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ipanalangin mo rin po ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo na sanay sa pamamagitan ng iyong pangangalaga madama nila ang iyong pag-ibig at pagkalinga. Turuan mo po kaming maging mapagpasalamat sa bawat araw na kami ligtas. Sa bawat gabing kami nakakatulog ng payapa at sa bawat sandaling kami malayo sa kapahamakan. Huwag mo po kaming magsawang lumapit sa iyo, O Diyos, lalo na sa mga panahon na lahat ay tila hindi ligtas, hindi tiyak at hindi madali.
Sa iyong kamay, Panginoon, inilalagak namin ang aming buhay. Hinihiling namin hindi lamang proteksyon ng katawan, kundi higit sa lahat, proteksyon ng aming kaluluwa. Na kahit anong mangyari, kami manatiling tapat, matatag, at puno ng pag-ibig sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami po ay buong pusong nananalig at nagpapasalamat. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa mga oras ng panganib, pag-aalinlangan at di inaasahang mga pangyayari, kami ay tumatakbo sa iyo. Ikaw po, aming kanlungan, ang aming matibay na muog, ang tanging Diyos na makakalinga sa amin sa bawat yugto ng aming buhay. Sa gitna ng kaguluhan sa mundo, sa ingay ng mga problema at sa mga pangambang bumabalot sa aming isipan, ikaw po ang aming sandigan at tagapagtanggol. Panginoon, sa bawat araw na kami lalabas ng aming tahanan, kami po ay umaasa sa iyong proteksyon. Ilayo mo po kami sa anumang kapahamakan, sa sakuna, karamdaman, masasamang tao, at sa mga planong hindi ayon sa iyong kalooban. Tabunan mo po kami ng iyong banal na presensya. Naway ang bawat hakbang namin ay laging may gabay. Ang bawat paglalakbay ay laging may pag-iingat. At ang bawat uwi sa tahanan ay may katiyakang ligtas kaming makararating. O Diyos, sa mga oras ng kagipitan at biglaang panganib, turuan mo kaming huwag mangamba, kundi lumapit sa iyo na may buong pagtitiwala. Paalalahanan mo kami na hindi kami kailanman nag-iisa, na sa gitna ng kadiliman, ang iyong ilaw ang aming tanglaw. Sa gitna ng unos, ikaw ang aming kapayapaan, kanlungan. Sa gitna ng takot, ikaw ang tapang at ang aming kalakasan. Sa mga mahal namin sa buhay, Panginoon, inilalapit po namin sila sa iyo. Ilayo mo po sila sa anumang pinsala at sakuna. Ipagkaloob mo po sa kanila ang katahimikan ng kalooban at katiyakang sa iyo sila ay nakasandig. Naway sa bawat pag-alis nila sa bahay at sa kanilang pagbabalik, madama nila ang iyong paggabay at presensya. Panginoon, hinihiling po namin hindi lang ang pisikal na proteksyon, kundi lalo na ang espiritual na kalakasan. Ilayo mo po kami sa tukso, sa masasamang pag-iisip at sa mga bagay na makalalayo sa iyo. Balutin mo kami ng iyong katotohanan upang sa bawat pasya at takpang manatili kaming nakasentro sa iyong kalooban. Naway mapanatili naming malinis ang aming puso, mata, isipan, at magawa naming tanggihan ang anumang bagay na hindi ayon sa iyong aral. O Diyos, sa mundong puno ng panganib at kawalang katiyakan, ikaw po ang aming katiyakan. Sa iyo kami humihimlay ng kapayapaan tuwing gabi, at sa iyo kami humuhugot ng panibagong lakas sa tuwing gigising. Kaya't kami mahina, natitiyak naming hindi mo kami pababayaan. Kahit kami may latakot, ikaw ang aming pag-ibig na nagtataboy sa mga pangamba. Turuan mo kaming maging matatag sa pananampalataya, kahit hindi namin alam ang mga bagay na mangyayari. Bigyan mo kami ng paningin na mas nakikita ang iyong kabutihan kaysa sa banta.
patatagin mo ang aming loob na sa bawat araw kami mabubuhay hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. At sa bawat pagsubok na aming nararanasan, Panginoon, paalalahanan mo kaming kahit sa gitna ng panganib, Ikaw ang Diyos na kumakalinga. Sa bawat panalangin naming iniaabot ng pagod at pagluha, batid naming dinirinig mo kami. At sa bawat araw na kami ligtas at payapa, kami hindi magmamaliw sa pasasalamat. Panginoon, salamat dahil Ikaw ang aming protektor, tagapagligtas at pastol na hindi kailanman natutulog sa pagbabantay sa amin. Sa iyo po namin inilalagak ang aming buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Aming Diyos na mapagkalinga at mapagmahal, sa iyo po kami muling lumalapit sa puspos sa pananampalataya. Dala ang buong tiwala na Ikaw ang aming tanggulan sa lahat ng oras. Sa mundong puno ng panganib, alalahanin at pagkabalisa, Ikaw lamang ang aming katiyakan, ang tanging lugar kung saan tunay namin natatagpuan ang kapayapaan at kapanatagan. Panginoon, alam po namin na hindi namin kayang harapin ang bawat araw sa sarili naming lakas. Napakaraming bagay ang hindi namin alam, hindi namin kayang kontrolin, at hindi namin inaasahan. Ngunit sa lahat ng ito, Ikaw po ang hindi nagmabago. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming buhay, ang aming pag-alis at pagbabalik, ang aming paglalakad at pagtigil, ang aming pagtulog at paggising. Sa bawat pagsubok na dumarating, O Diyos, protektahan mo po kami, hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa aming puso't isipan. Ilayo mo po kami sa mga masasamang bisyo, maling gawain, mapanlinlang na salita, at masasamang impluwensya. Iatid mo po kami sa landas ng katuwiran kung saan ligtas ang aming kaluluwa. Sa gitna ng mga unos at kasalanan, gabayan mo kami sa mga pasya na aming ginagawa. Sa mga pagkakataong kami nalilito at natatakot, sa iyong tinig ang siyang nais naming marinig, tinig ng pag-asa, ng liwanag at ng direksyon. Iatid mo kami sa tamang landas at kapag kami nagkamali, naway mabilis naming maramdaman ang iyong pagtutuwid na may pagmamahal. O Diyos, hipuin mo rin po ang mga puso ng aming mga mahal sa buhay. Naway balutin mo rin sila ng iyong walang hanggang proteksyon. Iligtas mo po sila sa sakuna, sa karamdaman, sa kalungkutan, at sa lahat ng uri ng kapahamakan. Sa mga oras na kami hindi magkakasama, ipaalala mo sa amin na Ikaw po ang nag-uugnay sa amin sa pamamagitan ng iyong pagmamahal at presensya. Hinihiling din po namin ang iyong proteksyon para sa mga taong walang kakayahang paglaban ang kanilang sarili, mga bata, matatanda, at mga biktima ng karahasan at kawawalang katarungan. Naway sila rin po ay iyong yakapin at ipaglaban, sapagkat Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, ang Diyos na laging tumutugon. Kaya sa oras na ito, aming Ama, muling isinusuko namin sa iyo ang aming kabuuan. Bantayan mo kami sa katawan, sa isip, sa damdamin, at sa lahat ng aming espiritu, na sa lahat ng oras,
Sa gitna ng unos man o katahimikan, ikaw pa rin ang aming sandigan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na aking sandigan, sa katahimikan ng oras na ito, ako'y lumalapit sa iyo, bitbit ang maraming tanong, alalahanin at pangarap na hindi ko alam kung paano ko aabutin. Panginoon, ako'y nangangailangan ng iyong gabay. Hindi ko alam ang susunod na hakbang, hindi ko alam kung saan patungo ang landas na tinatahak ko. Pero ang alam ko, ikaw ay tapat. Ikaw ay narito at ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagkamali sa pag-akay sa mga umiibig sa iyo. Kung minsan, Panginoon, pakiramdam ko'y ako'y nag-iisa. Sa dami ng boses na naririnig ko, mga opinyon, mga payo, mga pressure ng lipunan, nalilito ako kung alin ang susundin. Kaya't sa panahong ito, hinihiling ko, patahimikin mo ang ingay sa paligid ko. Higit sa lahat, patahimikin mo ang kaguluhan sa aking kalooban. Hayaan mong marinig ko ang tinig mo, tahimik, totoo, at puno ng kapayapaan. Kung ako man ay nasa harap ng isang malaking desisyon, bigyan mo ako ng malinaw na direksyon. Kung ako man ay nasa panahon ng paghihintay, palakasin mo ang loob ko upang hindi ako panghinaan ng pananampalataya. At kung ako man ay naligaw, akayin mo akong muli pabalik sa iyong kalooban. Hindi ko nais ang magandang plano lang, ang nais ko ay ang iyong plano. Sapagkat alam kong ang plano mo ay laging mas mabuti, mas mataas at mas makabuluhan kaysa sa anumang kayang buuin ng aking isip. Kaya Panginoon, kung kailangang baguhin mo ang direksyon ko, gawin mo. Kung kailangang isara mo ang mga pintuan na hindi na para sa akin, isara mo ito kahit masakit. Higit sa lahat, Panginoon, tulungan mo akong sundin at sumunod kahit hindi ko nauunawaan. Sa bawat araw, Panginoon, nais kong ikaw ang maging gabay ko sa maliliit na desisyon, sa mahihirap na tanong, at sa mga pangarap na gusto kong tuparin. Iayos mo ang aking mga hakbang, linisin mo ang aking puso, at ituwid mo ang aking landas. Naway hindi ako magtitiwala sa sarili kong karunungan, kundi sa iyong walang hanggang karunungan na may layunin para sa lahat ng bagay. Panginoon, kung kasama kita, hindi ako maliligaw. Kung kasama kita, kahit madilim, may liwanag. Kaya't sa araw na ito, ako'y sumusuko sa iyo. Ang buhay ko, ang direksyon ko, at ang kinabukasan ko, nasa iyong mga kamay. Akayin mo ako, O Diyos. Ito ang panalangin ng isang pusong naghahangad ng iyong gabay. Hindi lamang para makarating sa tamang lugar, kundi upang makasama ka sa bawat hakbang ng paglalakbay. Sa pangalan ni Jesus, na siyang daan, katotohanan at buhay. Amen. Aming mapagmahal na Ama, aming Diyos na dakila at tapat, muli kaming lumalapit sa iyong presensya, buong puso, buong pagkatao, dala ang lahat ng tanong, pag-aalinlangan at pagnanais na mapalapit sa iyong kalooban. Sa gitna ng aming mga plano, pangarap at agam-agam, tinatahak namin ang bawat araw na may panalangin.
Panginoon, kami po ay iyong gabayan. Sa dami ng daan sa mundong ito, Panginoon, madalas ay nalilito kami kung alin ang dapat tahakin. May mga pagkakataon na ang tama ay tila mahirap at ang mali ay mukhang mas madali. May mga desisyong tila walang malinaw na sagot, kaya't lumuluhod kami ngayon at humihiling, O Diyos, ituro mo sa amin ang tamang landas. Kung saan ka naroroon, doon namin nais lumakad. Kung saan ang iyong kamay ay gumagabay, doon namin nais tumuloy. Tulungan mo kaming huwag pangunahan ang iyong plano. Sa mga panahon na gusto na naming umalis, lumipat, sumuko o kumilos, turuan mo kaming maghintay. Sa katahimikan, sa kabiguan, sa kawalan ng linaw, doon din naroroon ang iyong tinig. Hayaan mong ang aming puso ay matutong tumahimik upang marinig ka ng malinaw. O Diyos, linisin mo rin ang aming mga motibo sa tuwing kami magdedesisyon. Tulungan mong ang aming puso itubay sa Diyos o para sa sarili. Palitan mo ang aming takot ng tapang, ang aming pagdududa ng pananampalataya, ang aming pagmamadali ng pagtitiis. Bigyan mo kami ng karunungan na hindi mula sa mundo, kundi mula sa langit. Bigyan mo kami ng kababaang loob upang tanggapin kung anong sagot mo at hindi ayon sa gusto namin. Kung ang direksyon mo ay paurong, hindi pataas, kung ito'y pagtitiis muna bago tagumpay, kung ito'y paghihintay muna bago katuparan, palambutin mo ang aming puso na tumanggap sa iyong hindi ngayon. Sapagkat alam naming may dahilan, may panahon, at may layunin ka sa lahat. Aming Ama, naway ikaw ang aming sandigan kapag ang mundo ay di maaasahan. Huwag mong hayaang kami ay umasa sa sariling karunungan o sa payo ng mga hindi nakakakilala sa iyo. Gamitin mo ang iyong mga lingkod, mga pastor, magulang, kaibigan, o kahit ang mga simpleng tao upang magsalita ka sa amin. Buksan mo ang aming mata sa mga palatandaan, sa mga pintuang binubuksan o isinasara mo, at sa bawat pintuang magsasara. Hayaan mong mapanatag kami sa pananalig na may mas maganda kang inihahanda. Sa gitna ng lahat ng ito, ang hiling namin higit sa direksyon ay presensya mo. Sapagkat kung kasama ka namin, kahit saan man kami dalhin, doon ay may kapayapaan. Kahit daan ay masukal, kung hawak mo ang aming kamay, kami ligtas. Kahit hindi namin alam ang susunod na hakbang, basta't ikaw ang aming ilaw, kami tiwala. Panginoon, ikaw ang aming pastol, hindi mo kami pababayaan. Sa iyong pagkalinga, may katiyakan, sa iyong gabay, may kasiguraduhan, kaya't buong puso naming sinasabi, hindi kami aasa sa aming sariling karunungan kahit magtitiwala sa iyo. At sa lahat ng aming landas, ikaw ang aming susundin. Kawikaan, chapter 3, verse 5 to 6. Salamat o Diyos sapagkat bago pa man kami humiling, alam mo na ang aming pangangailangan. Bago pa kami naligaw, may daan ka nang inihanda. At bago pa kami magsalita, may sagot ka nang nakalaan. Salamat sa iyong katapatan, kabutihan, at sa patuloy mong paggabay araw-araw. Hakbang-hakbang, ito ang aming panalangin mula sa puso naming naghahangad ng iyong presensya, direksyon at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, ang aming gabay, liwanag at tagapagligtas. Amen. Aming Diyos na buhay, Ama naming nasa langit, ikaw na may hawak ng simula at wakas, ng kilusan ng oras at direksyon ng buhay ng bawat nilalang. Ako po'y lumalapit sa iyo ngayon,
buong kababaang loob, dala-dala ang puso kong puno ng pagkalito, takot at mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Panginoon, sa bawat araw na dumaraan, mas lalong lumalalim ang aking pagnanais na maunawaan kung ano nga ba ang kalooban mo para sa akin. Hindi ko po nais ang maglakad sa sariling landas sapagkat ilang beses ko nang naranasang ako'y maligaw, masaktan at mawalan ng direksyon. Alam kong ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng tamang daan. Ang daang hindi lamang patungo sa tagumpay sa mundo, kundi sa buhay na may kahulugan at kaluwalhatian para sa iyo. Dumaraan ako ngayon sa panahon na maraming pintuan ang tila nagsasara at ang ilan ay unti-unting bumubukas. Ngunit hindi ko alam kung alin ang tama, kung alin ang mula sa iyo, at kung alin ang bunga lamang ng aking sariling kagustuhan. Kaya't buong puso kong inilalapit sa iyo ang aking mga desisyon. Gabayan mo ako, Diyos, sa bawat hakbang na aking gagawin. Nais ko na ito'y nakaangkla sa iyong kalooban, hindi na sa aking karunungan o kagustuhan. Kung ang daan na gusto kong tahakin ay hindi pala ayon sa plano mo, Panginoon, ilihis mo ako. Kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi ko muna maunawaan. Sapagkat higit pa sa kagustuhang sumaya, nais kong sumunod. Mas pinipili kong mahirapan ngayon sa pagsunod sa iyo kaysa lumigaya sa daang wala ka. Sapagkat alam kong kahit gaano kaganda ang isang landas kung wala ka, ito ay magiging hungkag at mapanganib. Turuan mo akong manahimik sa gitna ng ingay ng mundo. Ang dami pong boses ang naririnig ko, boses ng mga tao, ng lipunan, boses ng sarili kong pangarap, ngunit higit sa lahat ng iyon, Panginoon, nais kong marinig ang iyong tinig. Hindi tinig na puno ng katotohanan, ang tinig mong nagpapalakas sa nanghihina, ang tinig mong nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot, narito ako." At habang ako'y naghihintay sa iyong malinaw na tugon, Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan. Kapayapaan hindi mula sa malinaw na direksyon, kundi mula sa tiwala sa iyo. Kapayapaang nagsasabing, kahit hindi ko alam ang lahat ng detalye, sapat nang alam kong kasama kita. Hayaan mong sa bawat sandali ng aking paghihintay, ang aking puso ay hindi mapuno ng pangamba, kundi ng pananampalataya na may ginagawa ka. Kahit hindi ko pa ito nakikita, kung kailan ako pinaka nalilito, Panginoon, doon ko nais mas madama ka. Kung kailan ako pinakawalang alam, doon ko nais maranasan ang iyong karunungan. Kung kailan ako pinaka nangangailangan ng tulong, doon ko nais maramdaman ang iyong paggabay. Hindi ko kailangan ng perpektong plano, ang kailangan ko ay presensya mo. At kung kasama kita, kahit saan mo ako dalhin, doon ko matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Sa bawat araw na ako'y naglalakad, samahan mo ako. Sa bawat gabi ng aking pag-iisa, tabihan mo ako. Sa bawat oras ng desisyong kailangang gawin, akayin mo ako. Panginoon, ikaw ang aking Diyos at ikaw lamang ang nais kong sundan. Ayusin mo ang aking mga hakbang, ihanda mo ang puso ko sa mga pagbabago at bigyan mo ako ng tapang na sumunod kahit hindi madali. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ang gabay mo ay hindi nagkukulang. Sa mga panahong hindi ko alam kung paano magsimula, ikaw ang umpisa. Sa mga panahong gusto ko nang sumuko, ikaw ang lakas. At sa mga panahong tila wala na ako mapupuntahan,
ikaw ang daan. Ito ang aking taos-pusong panalangin, O Diyos ng aking buhay. Sa iyo ako mananangan, sa iyo ako magtitiwala, sa iyo ako susunod, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ang aking ilaw, aking daan at aking buhay. Amen. Aming Diyos, Hari ng langit at lupa, Ikaw na may hawak ng lahat ng bagay, mula sa pinakamaliliit na detalye ng aming araw hanggang sa malalaking hakbang ng aming buhay. Kami po'y lumalapit ngayon sa iyong presensya, hindi upang ipilit ang aming kagustuhan, kundi upang isuko ito sa harap ng iyong kalooban. Alam mo, O Diyos, na kahit mahina at kami mahina, madali kaming madala ng damdamin, madali kaming maapektuhan ng mga pangyayari, madalas sa gitna ng kabiguan at takot, kami naliligaw at hindi na alam kung anong landas ang dapat tahakin. Sa panlabas, mukhang matatag. Pero sa loob, kami puno ng alinlangan. Kaya't sa oras na ito, sa iyong harapan, aming sinasambit, Panginoon, gabayan mo kami. Kung kami may kinakaharap na mahalagang desisyon tungkol sa aming trabaho, pamilya, relasyon o direksyon sa buhay, naway ikaw'y mauna. Ayaw namin pangunahan ka, ayaw namin gumawa ng hakbang na hindi ayon sa iyong plano. Sapagkat kahit gaano ito kaganda sa mata ng tao, kung wala ka roon, ito'y magiging walang kabuluhan. Gabayan mo ang aming isip upang maging malinaw ang aming pag-iisip. Gabayan mo ang aming puso upang ang damdamin namin ay hindi maghari sa katotohanan. Gabayan mo ang aming espiritu upang ang desisyon namin ay hindi lang praktikal, kundi banal. At Diyos, linisin mo ang aming intensyon. Kung may bahid man ito ng pansariling kapakanan, yabang o takot, palitan mo ito ng pananalig at pagtalima sa iyong kalooban. Panginoon, madalas ay gusto naming makita agad ang kabuuan ng plano. Ngunit tinuturuan mo kami na magtiwala kahit isang hakbang lang ang nakikita namin. Turuan mo kaming maglakad, hindi sa liwanag ng aming sariling karunungan, kundi sa liwanag ng iyong salita. Tulad ng sinabi sa awit 119 verse 105, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Hayaan mong ang bawat hakbang namin ay ayon sa liwanag ng iyong katotohanan. At kung sakaling kami mapagod sa paghihintay, Panginoon, patawarin mo kami sa aming pagkabalisa. Patawarin mo kami sa aming kawalan ng tiwala. Paalalahanan mo kami na hindi ka kailanman nahuli. Na ang bawat sandali ng katahimikan ay panahon ng paghahanda. Na ang bawat pintuang isinara mo ay proteksyon, hindi parusa. Na ang bawat sandali pa ay bahagi ng mas malaking plano. Sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aking direksyon. Sa mga oras ng takot, ikaw ang aming kapanatagan. Sa mga oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. At sa bawat oras, ikaw ang aming Diyos. Kaya't kahit hindi pa namin nakikita ang buong larawan, kahit hindi pa malinaw kung saan ito patungo, sinasabi naming may pagtitiwala. Panginoon, kung saan ka naroroon, doon ko nais sumunod. Kung ikaw ang nag-akay, kahit sa landas na di ko naintindihan, tiwala akong ligtas ako. Akayin mo o kami, O Diyos, sa tamang panahon, sa tamang direksyon, sa tamang paraan, at habang kami umaasa sa iyo, palakasin mo ang aming pananampalataya. Hayaan mong sa huli, mas makilala ka namin,
hindi lamang bilang Diyos na nagbibigay ng sagot, kundi Diyos na laging kasama, kahit sa gitna ng katahimikan at paghihintay. Ito ang panalangin ng pusong naghahanap ng madali, ngunit naghahangad ng tama. Ito ang panalangin ng pusong handang maghintay, sapagkat alam naming ikaw ang gabay na hindi kailanman nagkamali. Sa pangalan ni Jesus, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.